I've been dreaming on in my head like I've seen it. A life worth living is a life with meaning. I'll do what I love till my heart stops beating. I'm feeding this demon. Hello mga bro and sis at welcome po muli sa ating panibagong video. Ang video po natin ngayon, today's vlog, mag-plastic tayo na. What? Hindi kasi nakabox. Kaya kung nakabox po ito, pwede ko sabihin na unboxing. Hindi nakabox. Naka-plastic, kaya unplastic po tayo. Ito po yung dumating na po yung order ng aking asawa. Car cover po para po doon sa sasakyan ng aking kapatid. Nice. Na si Ansato, kasi sira na po yung yung car cover nung kanyang Montero Sport. Kaya ito po yung ipapalit namin, itong bagong dating na car cover. Ayan. So, doon na po natin siya i-unbox pagdating doon sa kabilang bahay. Ayan. At shoutout nga pala doon sa mga nanood po ng bago kong upload na video na yung birthday po ng aking kapatid na si Ansato. Ayan tol, muli, belated happy birthday sa iyo. At shoutout na rin po sa mga OFW na kapatid natin dyan. Pasensya na po kayo, wala po akong ending na yung nagawa doon kasi nandito na po ako sa aking trabaho, kaya dire-diretso na yung trabaho ko. Magdamag. Shoutout po sa mga kapatid nating OFW. Sa naman po kayo ng paligang mundo na roon. Lagi po kayo mag-iingat at lagi magdadasal sa taas. Ayan. Tapos shoutout po sa mga nakasubscribe po sa aking channel. Maraming salamat po sa pag-subscribe, sa mga nanonood, sa papanood po ninyo ng mga video ko, at saka paki-like na rin po sana. Ayan pala, nakalimutan ko. Paki-like po. Ayan, ng ating video. Pwede po kayo mag-comment sa mga video na i-upload ko po. Ayan, paki-click nga po pala yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong mga video. Ayan. So, shoutout sa mga nagpapa-shoutout, especially sa mga kapatid kong guardians dyan. Kahit na iba ba tayo ng branch, iisa lang tayo. Kapatid, magkakapatid tayo sa guardians. Ayan, mga bro and sis, lagi tayo mag-iingat. Hindi naman malit ako nakita. So, medyo palingon kanina ngayon, mahilit na naman. May panahon. Papawisan na naman ako. So tara, samahan niyo po kami doon. Kasama ko si aking Madonna, si Madonna Aqua. Ayan, samahan niyo kaming pumunta roon sa kabilang bahay para po ma-unplastic na po natin ito. Nice. Ito napakalaki na napakalaking plastic. Tara. Ayan, dito na po kami sa bahay. At papakita ko sa inyo kung ano itsura. Sa lakas po ng hangin at sa tagal na po nitong takip na to, ito na naging itsura niya ngayon. Ayan. Ay, harap ko sa inyo yung makina. Ay, what? Makina. Camera. Sorry naman dyan. Tao lang. Ayan. Tingin naman ho. Parang renape ng 10 kalabaw. Ayan, ano na ho, manipis na po. Madali na mapunit. Ayan pupunit siya. Manipis, sobra. So may kalmot pa po ng pusa. Kalmot po ng pusa, yan. Yan. Puro tape na nga po yan Hindi na po namin alam ng aking anak na si Chris kung paano namin lalagyan ng tape to Ayan po. So, ano po natin yung, buksan po natin yung bagong video. Puro tape. Puro tape. Punit. Diyan ko na punit. Punit na siya, ang ganda.
Meron po siyang box. Ay, box. Meron po siyang lagayan tapos na hawak. Ano yun? Ewan ko. Ayun. Mga bro and sis, napakaganda po. Ayan. Napakaganda. Meron siyang dito mo siya ilalagay. Pagka tutupiin mo. Meron siya nakahandang lagayan. Bukod doon sa bag na nasan ba yung bag na tinapong ko. So, gagawin natin mga bro and sis. Tatanggalin natin luma, yung bago ilalagay natin. Pero bago yun, may ano kaya ito? May libre. Nice. Freebies. Apo, may libre para sa manubela. Brum brum. Ayun po. Ay po. Nakikipag-racing tayo ngayon. Race. Okay. Purpose po nito, para kahit malakas yung hangin, hindi po siya mauubaran. What? Hindi ito matatanggal sa sasakyan. Pop na pop. Maganda, tela. Tela po siya. Magandang klase po. So, yung luma, ito, itutupiin na. Ayun. So, ayan, nilagyan na po namin. Napakaganda po. Lock siya sa mga gulong para kung sakaling malakas yung hangin, hindi siya mauubad. Kasi yung luma na tinanggal namin, pagka malakas yung hangin, tatanggal mismo sa sasakyan. Kapag punta ko dito, yung kanyang cover ay nasa lapag na, nasa flooring na. Kaya ito, kung bago na ito, maganda. Tela po siya. Tela. Tapos pag umorder po kayong ganito, ito may freebies po, may libreng cover ng manubela po. Goma siya. Maganda yung design. So dito ko na po tatapusin yung ating video. Maraming salamat po sa nakaabot dito sa dulo, nakarating. Paki-like na lang po yung ating video. At pa-subscribe na rin po sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking YouTube channel. Sana po masuportahan niyo po yung aking YouTube channel. NF Aqua Official po. Paki-like po yung ating mga video, paki-click yung notification bell para po lagi po kayong updated sa mga i-upload ko pong mga video. At shout out sa mga kapatid nating FW dyan. Saan mo kayo panig ng mundo naroon, lagi po kayo mag-iingat.
God bless po.